Ay naman masungit yung elf ko. Ayan yung balls. Sungit. Ay, sungit. So ayan, nagkakabit na kami ngayon ng mga Christmas decors. Medyo mahirap lang guys kasi malamig. Ewan ko pa na timing lang kasi ngayon na weekend na malamig. So ayan, nalagay na yung nasa taas. Nandun na siya, oh. Yeah, give that to daddy. So yun, nalagay na yung mga parang icicles doon. Popsicles. Icicles doon sa taas. Tapos ito naman yung sa tree. Papalibutan siya ng Christmas lights. Ate! My God, uy. Make sure na matigas yung kanon mo, ha? Oh my God. Siya, Marco, no thank you. Baba. Then why is mommy doing it? Kasi nga, mami naman yan. Hayaan mo yan. Mami is tigas head. Tingnan mo naman, guys. Nandiyan na si Janie Tarzan. Umakyat talaga si Madam. Hindi nga maabot. Bakit ba? Take more. Oh my God! Sa ngalan ng Christmas light. Tingnan mo naman, oh. Diyos ko, Lord. Oh, diba? For the sake of Christmas. Saan ba banda? Oh no! Oh no! Oh no, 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 no! Fake gun that he could shoot the plant way over the tree, so that's no need for daddy to do that. What? Oh, yan na. Baba. Ay. Hindi, mali. Ay. Baba na tiyan, please lang. Kasi mayan daddy, pag maupo. Oh my God. Ala, sige. Oh no. Mommy. Ganyan pag manager. Uy. I'm helping. Oh, ayun. Ang baba ang ano mo. Pag umaakyat para mayroong laylay. Baba, umakyat, baba. Buwis buhay talaga siya, guys. Dito pang taas na ng Ayan, ito pala yung ginamit nila para ma-hook yung parang icicles na lights dito sa may gutter ng ng roof. Ganyan siya. Tapos, ganyan yung laman niya. 50 pieces yung nandito. Ayan. Ganyan yung itsura niya. Pag ilagay. So, yan. Marami siyang way. Kaya, universal din siya. Ayan. So, ganyan siya, guys. Ganyan yung laman niya. So, may iba-ibang hole siya kung saan mo pwede i-clip
dun sa roof nyo. Kaya very useful talaga siya. Hindi na kailangan mag-drill or maglagay ng kahit anong clip doon kasi madaling matanggal. Ito talagang secured siya. May mapakita ko sa inyo mamaya yung itsura nito doon sa labas.